Na, nababaw ka balen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan, and we're in Pampanga, where we discover great places for you to check So out. sa vlog na to guys, nandito tayo ngayon sa Comercio, Clark dahil bibisitahin natin ang isa sa mga outlet ni Eggy's. Yeah, syempre, pupunta din tayo sa mga iba't ibang branches ni Eggy's, like San Fernando branch, Mabalacat branch, Tarlac branch, and syempre yung Clark. So road trip tayo ngayon guys. If you want to know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Alright, so yun Mark, start tayo dito sa San Fernando branch nila. So this is located dito sa may Pistahan building, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Actually, it's just along MacArthur Highway. So napaka-accessible niya even dun sa mga nagko-commute or even dun sa mga may sasakyan din. So they actually have parking dun sa harapan niya. So dito guys, we're gonna roam around, libot po tayo, papakita namin sa inyo kung ano yung mga items na ino-offer nila. So tara! So dito meron silang mga ino-offer syempre yung mga shoes natin, like itong mga tong Jordan, yan. So yung mga shoes nila starts at $399. Magkakaroon ka na ng isang pair of sneakers. And like itong Air Force One. So Air sample Force na lang siya, One. just only 400 pesos. Magkakaroon ka na ng Air Force One. Yan. Mga skater boys, no? Yes. Hindi sila may high quality na shoes like itong mga Yeezy. Maganda na yung quality, maporma na, and swak pa sa budget. Section na to guys, meron tayong mga jerseys, meron din tayong mga jackets, pants, shorts for sports, lalo na yung mga nasa fitness na tayo ngayon, no? So these are mabentang mga to. So we also have some tees. Marami po tayong pagpipilian dito. Most probably you can get your own TV. Meron tayong mga dito mga flip-flop and mga slip-on na sandals or slippers, yan, like this one. Yan, meron tayong mga Nike, Adidas, Mosimo, Jordan. So as low as 119 pesos, makakabili ka na dito. Siyempre, meron din tayong mga parang mga Crocs dito. Yan. So meron tayong mga Crocs, iba't ibang design, iba't ibang colors, and iba't ibang style. So kanina guys, galing tayo dun sa men's section nila. So this section naman right here is for women. Ayan, pansinin nyo, meron tayong mga multicolored tops. Ayan, mga pants din. More tops guys, uso na ito. Mga blooming yung dito niya, mga off-shoulder guys. Ayan. And again, pupunta kayo dito guys if you're a couple and meron kayong kasamang kid. Makakakuha din siya ng mga items dito. Like, ayan, mga t-shirts. We also have some mga sandals and mga pants din. Look at this. It's good for my daughter, di ba? Alright, so yun Mark, tapos na tayo dito sa San Fernando branch nila. Punta naman tayo dito sa Mabalacat branch nila. So tara, let's go! Yun guys, so nandito tayo ngayon sa Mabalacat branch ng Eggy's. Located ito sa Makyato Arcade, first floor. Kitang-kita naman yung store natin. Tara, pasukin natin. Nandito tayo sa loob ng Eggy's Outlet Store. Dito yun sa Mabalacat, Pampanga. And then ang pinaka-landmark dito, harap lamang siya ng TSAT Hypermarket. So again, napaka-accessible, no? Even yung mga nagko-commute lamang or even yung mga nagdadala ng sasakyan, hindi problema yung parking nila dito. Napalaking na parking. At the same time, napakadaling puntahan and napakadaming choices din. Yun guys, so similar to their San Fernando branch, you have a lot of choices. Ang gaganda ng mga items nila dito. Ayan. Ayan, so kagandahan dito guys, yung mga taga Mabalacat, ito na yung puntahan natin dito. Yes, hindi na kailangan lumayo pa. So napakalapit na sa inyo. So next naman natin pupuntahan is yung kanilang Tarlac branch. Alright, so nandito tayo ngayon sa Eggy Tarlac. Eggy Tarlac is located dito sa may TSAT building along Tañedo Street. So ang pinaka-landmark niya is tapat siya ng PNB, which yun, PNB and yung BPI. Napakadaling puntahan, at the same time napakadaming mga choices din dito. So pasok tayo.
Alright, so that was it. Good travel. Nakarating Yes. din tayo dito sa Tarlac. So ito yung Tarlac branch nila. Uh-huh. So mga Tarlaceños, Uh-huh. marami na kayong choices na pwedeng piliin dito sa may Eggy Tarlac nila. Alright, so last stop natin, balik tayo sa Clark. See you there, guys. Finally, Mark, for our last stop, nakarating dito tayo sa Clark. Yes. Particularly Comercio, Central Park. Kagandahan dito, guys, pagkatapos nyo mag-shopping dito, Pwede meron tayo kumain. mga pagkain dito. Or, baliktad naman, right after nyo kumain, shopping naman kayo dito sa Eggy's. Patingnan pa rin natin yung mga ano nila, mga items nila Tara. dito. Let's go! Alright, congratulations Eggy's for coming up with 4 different branches. Yes. Grabe. Actually, nanggaling tayo ng San Fernando, Mhm. Mabalacat, Tarlac, and ngayon itong Clark naman. So yun guys, if you're looking for your OOTD, lalong-lalo na magpapasko na. Yes. Ayan guys, add nyo si Eggy sa inyong list. For sure, merong item na babagay talaga sa'yo. So there you have it guys. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and see you in the next video. So thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.